Hi mga ka-partners! Hello! Welcome to our YouTube channel. Welcome. Welcome! So kung bago po kayo dito, bago nyo ituloy yung video na to mga ka-partners, please subscribe! Subscribe po kayo and then click yung notification bell all para manonotify po kayo every time na meron tayong bagong video na ina-upload. So this episode, magpapa-games po tayo. Ang mechanics nung game natin is, or yung paraffle natin, subscribe, like and share, and then comment down below. Yan, para po yan sa sa pa-birthday namin yan, sa birthday ni Brielle next month. So kung matagal na kayong subscriber namin, mag-like lang po kayo at mag-comment dito sa video na to or kahit sa ibang video namin para ma-notify po kami, at the same time ma-verify po namin kung ginawa nyo po yung mechanics para makasama po kayo sa raffle. So 1 entry kapag subscriber ka, nag-click ka ng notification bell na all, pwede nyo po yung screenshot sa amin kapag nag-message ako sa inyo na for verification. And then kailangan magla-like din po kayo and magko-comment din po kayo, and i-share nyo rin siya sa friends nyo, kasi ang po doon, kapag nag-share kayo, madadagdagan yung entry po ninyo. So every friend nyo na magsa-subscribe, magla-like, magko-comment at mag-share, at syempre magwa-watch din ng video, another entry po yon. So kung ikaw subscriber ka na namin at ginawa mo na yon, 1 entry na yon, and then may isa kang friend na nakita yung video na to dahil shinare mo siya, and then nag-subscribe din siya, nag-like din siya, nag-comment siya, and nanood siya, at syempre kinlik niya yung all na notification bell, another entry po yon. So nakadalawang entry ka na, and then yung kaibigan mo 1 entry siya. Ngayon kapag nag-ano naman siya ng friend niya na nakakita ng video at ginawa din yung mechanics na yon, so magkakaroon din siya ng entry. So more friends, more marites, more chances of winning. Para pyramid style lang, no? Oo. Syempre kapag may nakakita ng video na to, 'di ba? Tapos gusto nilang take yung chance na manalo sila ng cash na limpak na. Limpak na pasasalamat. limpak na pasasalamat, 'di ba? So ano po? Yan, salamat. So ano po 'yon? Bale, cash po yung papremyo natin. So kung bago lang po kayo sa channel namin, gamatan mo na mo yan, be. sinisigurado ko po sa inyo na totoo po to, legit po to, Ali, na nagbibigay talaga kami ng papremyo mo every time na may bagong blessing sa amin, or birthday ni Brielle, ganyan, or si Daddy, ganon, or ako, ganyan. Pero depende kung ano yung namin, kung ano yung maisip ko na na pag-games or kung kailan. So ngayon, magpapa-games po tayo ulit dahil mag-birthday na si Brielle. So starting today hanggang sa birthday niya sa August 25, lahat po ng mga nag-subscribe, nag-click ng notification bell, nanood dito, nag-comment and nag-share at nag-like, may entry po kayo. So kung marami kang friends na magawa yung mechanics na yon, madadagdagan yung entry nyo. And yung po natin, raffle po natin na yon, cash prizes po siya. So ngayon hindi ko muna i-reveal kung ano yon, surprise po muna siya. Pero kung gusto nyo pong makita or malaman yung mga previous video namin, upload ko siya. Yung dati nung birthday ni Daddy, tapos 3-in-1 kasi yun birthday ni Daddy yun. Tapos doon lang namin in-announce na pregnant na ako kasi nagpa-gender reveal kami. So doon nagpa-price kami, merong 2,000, merong 1,000, 10,000, merong $20, $25, kasi iba yung nandito sa Canada at sa US. So dollars yung doon. Pero kung sa Pilipinas ka, peso siya. And then nung birthday ni Brielle, first birthday din niya, meron, magkano ba yon? May 2,000, may 1,000, 3,000, no? May 3,000 ba? Yon, mga ganun. Tapos meron pang pa air fryer. Kasi yung air fryer naman yon, nung siya,
nung birthday ko naman siya. Yung lahat ng nag-greet sa akin sa Facebook, sa Messenger, or basta nag-greet sa akin nung birthday ko, pinaraffle ko yon yung Lang. air fryer Yeah, tama. na nandun din yun sa video nung birthday ni Brielle. Doon namin din draw kasi medyo busy kami noon, hindi namin inano yon, hindi namin na i-raffle agad. So ngayon yung pa-birthday namin ngayon kay Brielle, yung pa-premyo namin, ganun naman siya. So cash prize ulit, and then yung amount i-reveal natin sa sa susunod na episode or surprise kapag iniraffle na natin yung iniraffle na natin yung Iparaffle. raffle. Dindraw. Dindraw na natin yung Paraffle. yung paraffle natin. So pag may naisip pa ako na pwedeng ipapremyo, di ba, why not? Pwede kayo, yung iba kung gusto niya ng load, pwede din ng load, pero binibigay kasi namin cash kasi Mas maganda yung cash. mas maganda yung cash. Dati kasi nung birthday ni Brielle, nag-consolation kami ng mga load, 500 load, dun sa mga yung mga first comer, mga ganyan, or may mga nahula kasi nagpahula din kami na like yung yung damit ni Brielle, yung favorite ni Brielle, yung mga ganun bang question. Tapos kaso yung mga nanalo doon, gusto nila GCash na lang daw. So pinag-GCash ko na lang sila. So naging yung load nila naging cash price na lang. And then dahil yon, Facebook live siya, 'di ba, meron yung iba na hindi pumapasok agad. So nung ni-review ko at pinanood namin yung live, FB live namin, yung mga totoong nauna na nag-comment, binigyan ko din sila ng papremyo. So nagulat yung mga nun kasi alam nila hindi sila nakuha kasi syempre 'di ba pag Facebook live, kung alin yung malakas ang connection, siya yung nauunang papasok sa amin, 'di ba? So kung sino yung nabasa namin, siya na yung winner. Pero nung ni-review ko, at dahil sobrang natuwa kami dahil madami yung napasaya ni Brielle ng birthday niya at marami talagang sumali doon at naghintay at nanood ng live namin. Kaya ang ginawa ko nung ni-review ko yon, yung lahat ng nauna, minessage ko sila, hiningi ko yung contact number nila. Nagulat sila kasi akala nila hindi sila nanalo. Pero sabi ko, nakita ko kasi dun sa na nauna kayo, kaya binigyan ko rin kayo ng prizes. So ganun. Very generous naman kami sa mga ganyan, lalo na kung meron naman kami. Pero kung wala kami, syempre wala eh. Diba? Kaya nga po, please don't forget to like, share, and subscribe para dire-diretso yung sahod namin, para at least mas makapagbigay kami, di ba? Makapag-share kami ng blessings. Mas marami pa. Mas marami. Di po ba? Kasi sa ngayon, sa totoo lang, hindi pa kami nagsasahod sa YouTube. Wala pa aming sahod. Wala pa aming sahod. Kasi kailangan mo munang ma-meet yung $100 bago mo ma-cash out or ma-pay out yung sahod mo. Pero hindi lang din naman namin ginagawa to para doon. Actually, kaya kami nag-YouTube dahil sa mga childhood memories ni Brielle, tapos yung mga ginagawa namin dito, yung mga pagpapasyal-pasyal namin, mga ganyan, mga memories ba, para at least pag minsan, di ba? Empty niya. Makita namin yung mga pinagagawa namin dati, ng mga medyo kaya-kaya pa namin, di ba? Kasi pag sa YouTube hindi naman sila nabubura, at saka syempre lagi kami nawawala ng memory sa cellphone. Sa Facebook, minsan kasi nawawala din yung, like dati merong Friendster, tapos biglang nawala. So lahat ng mga memories doon nawala. So ngayon yung Facebook, 'di ba? Tapos di mo naman lahat maaano dun sa Facebook. Kaya yun, yung YouTube kasi madami siyang purpose. Na save mo na yung memory mo doon, at the same time magsasahod ka pa. At tapos ano pa ba benefits doon? Yun nga yung memory, di ba? Isa yun yung memory, kasi nawawalan kami ng memory sa mga videos nito. Ang hirap po kasi magbura, sa totoo lang, kasi parang pag sa anak mo siguro ganun talaga, no? Kahit paulit-ulit lang yung picture or yung video parang gusto mo lahat i-treasure
yung mga or i-cherish yung mga moments na yon na ayaw mo burahin. Kaya kung makikita nyo po, mapapansin nyo sa video namin minsan, hindi talaga sila edited na for views or for ano lang. Ina-upload ko sila kung ano talaga yung ginawa or nangyari, para kasi yun is memory ni Brel yun, para at least pag lumaki siya, mapapanood niya yung sarili niya, yung mga pinaggagawa niya nung bata siya. Yeah, Brel? Yes po? Excuse me. Opo. Yun po. So kakain muna ako, si Daddy ba meron siyang gustong idagdag? Yun nga, kakain muna si Mami. Kain muna si Mami. Cut na natin siya dito para hindi na masyadong mahaba at hindi na ma-consume yung time ninyo. So isa pa nga po yun, syempre 'di ba? Nanonood kayo sa amin, nagsusupport kayo sa amin. So in return, magbibigay din kami ng ano sa inyo para dun sa parang bayad ba dun sa time and effort nyo na manood sa amin at mag-share at mag-like and mag-comment. 'Di ba, Daddy? Yep. So parang give and take po ba? Ganon, 'di ba? Kasi syempre kahit sabihin natin na libre yung panonood ng YouTube, nakaka-consume din siya ng time. 'Di po ba? Kahit 30 minutes lang yan o 15 minutes. Or 5 minutes lang yan or 3 minutes lang yan, 'di po ba? At least Sama-sama. kung nanonood kayo sa amin, at least meron din naman Langot. kaming balik sa inyo, hindi po ba? Okay. So hanggang dito na lang po mga kapartners. So please don't forget to like, share, and bell. Subscribe. Kila, sabi mo na. Subscribe. Subscribe. Busy. And click the notification bell for our Or what? video updates, di ba? Click the notification. More videos. Updates.